Oink, oink. So yun guys, balik ko. Hinarangan namin yung daanan ng kambing papunta dun sa kabilang area, kasi may pumunta sa amin kanina, pumupunta daw yung mga kambing namin doon sa kanila, ay nakakasira ng tanim. Marami daw silang tanim na gulay doon, kaya hinarangan namin yung daan nila. Kasi dati guys, itong tubig abot hanggang dito, pero ngayon bumaba na yung tubig, nakakadaan na sila. Papunta doon sa kabila, kaya hinarangan namin yung daanan nila para dito lang sila. So yun nga guys, yung kambing natin hanggang ngayon hindi pa nanganganak, bali malaki na yung tiyan nya. Bali nandito siya guys, malaki na yung tiyan nya. Ito yung bagong kapapanganak. Yung kambing natin, malaki na yung tiyan. Ito yung anak niya. So yan guys, tawid tayo papunta doon sa babuyan. Yung babuyan guys, nandyan na sa kabila. Ayan. Bali ayon yung hanging bridge. Bali ang linaw ng tubig guys. Bali titignan natin yung paggagawa natin ng kulungan ng isang baboy na nabili natin. Bali gagawan natin ng temporary na kulungan. Ayan na yung kulungan babuyan natin. So yun guys, hindi ko na tayo balikan guys, baka dito natin gagawa ng kulungan yung isa, so separate natin. Bali dito siguro, dito yung nabili nating biik. Yan. Yan. Ay kulay. Bali 2, 4, 6. Dito pa lang sila guys. Pero naka-reserve na yung dalawa. Si mami nagkakon dito. Naglilinis. Nagtatanim. Bali dito banda guys, may trellis na siya. Tatamnan daw nila ng sayote. Yan si mami nagtatanim ng gabi. May mga tanim na rin silang kangkong. Violet na gabi. Hey! Nanay ako din. Alday. Kita mo tam? Tada. Tada na dyan ito din yan.
Awan. Jai. Eh, bakit nga kalding nyo ata na? May sama. Dati madipinaganak. Awan sa mga sige. Dakkel buksit na. Kaya tanong ni mami guys kung nanganak na yung kambing namin. Hindi daw buntis pero ang laki naman ng tiyan. Diyan. Bakit wala kang school? Wala kang school? Wala daw? Bakit ay? Bili daw ako ganito. O tara na, uwi na tayo. Saan guys kagaling niya nag-school? So yung itatanim nilang ano ba to? Kamatis diyan sa taas. Tara na, uwi na tayo. Bali napisa na pala yung mga kwan guys, yung mga manok na kwan, itlog ng manok na sa previous vlog natin. Ito na sila. Ito yung isa. Ano yung mga anak ko na. Nagkalat dito, ito yung isa. Nagsabay-sabay sila. Yan yung mga anak nila. Papa, bisamin yung pap. Yung aso. Bisamin. Hindi, gagalit siya. Tapos ito yung isa. Yan. Naming sisi, sabay-sabay sila, tatlo. Ay, kawawa yung manok ko, bulag. Dami nilang sisi.